Hey guys, welcome to my channel. So today is Monday. Ano? Uh, oh Tuesday na pala ngayon. New gun day tayo. Uh, na pick up ko to a few weeks ago pero wala akong time para gawa ng unboxing. So nung up ko, sabi ng dealer masan 'di ba? Didn't you get uh, Heritage a few weeks ago? Ko, yeah, but this is different. Heritage nga daw pero iba. Okay, so eto yung latest ng Heritage yung nickel version nila. So, ang ganda kasi niya, no. Uh, meron akong nickel version, nickel na nickel plated na air gun and I think yun yung pinakamaganda kong air gun, no. Sa revolvers naman, ang ganda kasi niya, eh, no? So, anyway, tapos may promo pa to nung nakuha ko, may libre akong 22 Magnum na cylinder parating na siguro sa mail mamaya checking ko no so san ka pa may libre ka may maganda ka ng barrel yan brand new may libre ka pang 22 magnum cylinder so eto 22 LR to single action um nung kahapon nagpunta kami Charles sa academy no nakita siya ng heritage sabi niya gusto, ko, gusto niya magkaroon ng ka. kaso yun nga hindi to popular sa Pilipinas bakit? kasi ang daming hassles to To get a gun like l top No? Kung magkaka l ka, gusto mo yung barel mo, all around na. Ayaw mo ng ganito na parang display lang siya or laruan lang siya or range gun lang siya. Bakit? Hindi ko to ina-advise na pang self-defense. Pero syempre, some things are better than nothing. Pero marami kasing options na iba eh. Bakit ka mag sa single shot? Unang-una, limited ka sa round. Ano lang siya? Ah... Uh, six shots. So by the way, um, brand new to yan, Meron pang cover yon, ano, kaya wala yan load. Okay, tapos ito lang ang alam kong revolver na may external safety. So, may, dati may nagsabi, sir, yung Ruger single six meron yun internal safety. Eh, external safety, yung i-flip if mo, ito lang. Wala akong alam na ibang ano. Yan, so, pag nakaganyan siya, ready to fire. Pero pag ganito, safe to. Anyway. Ayan, pag single shot kasi, kada pull mo ng hammer, saka pa lang iikot yung uh, cylinder, saka magkakak yung hammer. Okay? So, hindi siya advisable for uh, self-defense. Pero nung unang panahon, ito lang baril nila. And natuto silang gamitin to ng mabilis. So, sabi ko nga, latest to from Heritage kasi nickel plated siya. No? Tanggalin ko nga to. And nakita ko na nakita ko talaga yung use para sa binili ko in the past. Bumili ako ng mga cedar boxes pang display sa heritage ko din to binili. Yan, sabi ko, ay siguro ito na 'yon. Ito na yung paggagamitan ko nito, cedar box. No. Yan, diyan mo siya May cut out na yan eh may cut out ito, ito, pero ito yung cut out nito pang cut out nito pang 6 inch barrel ha huh. kasi gusto ko yung ano lang kasi ito 4 and a half inches lang to eh mas gusto ko yung 4 and a half inches kesa sa 6 inches bakit? para sa akin mas balance sya yung 6 inch barrel parang front heavy na masyado I don't know so ito sya So maganda syang display. Hmm. Ah, pang 6 inch eh. So parang mapipilitan akong bumili ito ng 6 inch eh. <laughs> Ayan siya, cut out exacto. Imagine mo meron kang display na ganito oh. Pero kung kailangan, pwede mo pa rin gamitin. Ayos eh. Dito lang pala sila ng katalo. Pwede mo pa rin pala siyang i-cut out dito. Pwede yung ano. Um. mm -hmm. Display box. Mayroon ba siya i-display. Tapos mayroon siyang provision for extra cylinders. Dalawa. No? Ano na kong extra eh. Ba't paano ka nag-extra? Yung isa kong heritage, uh, in-upgrade ko yung cylinder, no? Yung parang copper. Copper yung kulay. So maganda yan. Iba, iba yung cylinder nila eh. Ito, another spare 22. Tapos meron pa ako isa parating na, na, na 22 Magnum. Yan. Maganda ka yan. No? May display mo sa isang tabi. Eh. And yet, for emergency, syempre, magagamit po pa rin yan. Lalo lalo na yung 22 Magnum. Pag dumating na. Pero meron din yata ako dyan. So, yan, bago from Heritage Rough Rider na I doubt kung sisikat sa Pilipinas kasi nga kung ikaw mag apply ka ng LTAP syempre kukunin mo na yung mga semi-auto or 1911 ba't ka kukuha nito ehba unless madami kang pera and meron ka ng semi-auto pang self-defense, meron ka rin ganito, something put na laruan mo lang siya or range gun, no? Tapos dalawang version pala to, 'tong 4 in 1 Isa yung um, synthetic checker yung grip, ito simulated wood. Para siyang black na wood, no? Pero ano lang to, uh, plastic lang to or polymer yung handle nito. Pero maganda pagkakagawa. Ito na yung pinili ko. Para in the future, hindi ko na siya papalitan. So, nickel tapos black. Ang ano niya? Grips. Yan yung grip panel niya. Ang kanilikod. Oh. Kinis. Something to look at all the time and himasimasin. I like it. I like it a lot. Yan, wala pa siyang itim. Hindi ko pa siya napuputok. Bagong-bago. -bago straight from the box So what do you guys think? No. Para 'to sa mga collector na katulad ko. And siyempre kung wala kang kung walang limit, just imagine yourself kung walang limit 'yung barrel na pwede mong bilhin. And murang-mura. 'Di ba? Why not? 'Di ba? Why not chocolate? Siyempre hindi tayo pwedeng magsabi ng pressure dito sa YouTube. Ayaw na ayaw niyo ni YouTube 'yon pero 145 145 credits ang kuha ako nito 145 credits credits pero tingnan niyo yung finish niya no? all throughout ah uh, dun sa nakakalam single shot i-open mo yan tapos half cock mo pag half cock maiikot mo to eh tapos insert mo isa-isa yung ano yung bala. Pag ano, sara mo na, tapos i-full cock mo na, puputok na yan. As long as naka-deactivate yung safety. Yan, red is dead. Si, ano yan, ready to fire. Tapos pag i-eject mo naman siya, half cock din ulit. Open, tapos eto injector rod. Tulak mo, isa-isa yan. Ikot, tulak. Ikot, tulak. Uh, masalimuot pero nung unang panahon kaya, wala silang choice eh yun lang gamit nila kaya during this day and age, hindi na siya advisable for self-defense, pang collection lang talaga, tsaka pang range gun. Yan, balik na natin. And sit. Yan. Okay right, guys, let me know what you think. Thanks for watching.